Lalaking wanted naman po sa kasong murder. Arestado po sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Naaresto na ng mga otoridad ang isang 56 anyos na pintor na itinuturing na matagal ng wanted sa kasong murder sa isinagawang operasyon noong Abril 14, 2026 sa Barangay Poblacion West, Dagupan City. Isinagawa ang pag-aresto sa bisa ng warrant na inisyo ng korte at walang itinakdang piyansa. Ayon sa pulisya, kinilala ang suspect bilang residente ng Barangay Mayombo District na kabilang sa mga tinutugis ng mga otoridad kaugnay ng high-profile case. Resulta ng joint operation ng Dagupan City Police Station 2 at City Investigation and Detection Management Unit ang matagumpay na pagkakadakip sa akusado. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Dagupan City Police Office ang suspect para sa dokumentasyon at kaukulang proseso ng kaso. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito sa Idol Limano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.